Welcome back sa my channel ko. Ngayon, mag-unboxing tayo ng Hanabishi Hotpot Barbecue Grill para sa samgyup. Tara, tignan natin. Bubuksan ko na. Alright. Yeah. So yan, makikita nyo. Selyado siya. Talagang balot na balot na style po. Makikita nyo yung loob niya. Yan, mas marami kayong maluluto dito. Kapag nagluto kayo dito, mga seafoods. Ayan siya. Meron din siyang saksakan na wire. Ayan. Kompleto. Ano pa yung sa box? Ayun. So ito yung manual niya. Kung paano gamitin. Okay. Pwede na tayo ngayon sa new. Okay? Yan, nakikita mo. May warranty siya. 1 year warranty. Yung nabili natin na so ito yung butas niya. Diyan tumutuloy yung mantika. Yung katas ng mga ginigil na seafoods. So ito yung salam niya. Kapag puno niya, ito siya tumutuloy. Okay? Guys, kita niya maganda yung quality niya. Yung adjust Magamit na tayo ngayon na pangluto sa nyug na malaki. Okay. Yung ano niya, yung adjustan niya ng pressure dito sa Hanabishi Hotpot. Okay siya, maganda yung quality niya. Okay. Ito pala yung mga gagamit ng sample. Ang lutuan. Tingin. Bebe. Kasama na sa vlog. Magamit na yan. Bro, tingin. Bro. Naya ako. Kasama to. May lutuan na malaki-laki. Ayan yung finance. Yan si Papa yan yung financer ng ng ating Hanabishi Hotpot Barbecue Grill. Okay. Yan ang ating Okay, kita niyo. Nagamit yan. So yun na nga yung unboxing natin ng Hanabishi Hotpot. Ang next vlog natin doon tayo magluluto. Tatry natin kung okay ba. Okay? See you sa next video.